Okay, this is my craft. So ito yung mga paborito kong gawin. Ayan. Although mahirap, madetalye, pero passion ko na siguro. Mas gusto ko yung mga ganitong kadetalye. Natsatsyagaan ko siyang gawin. Ayan. Ayan. This is my craft. So ito yung mga pinagkakaabalahan ko this time. Alam kong napakahirap gawin ito. Pero napapagtyagaan ho natin na mabuo yung isang ganito kadetalyeng Predator helmet. So God bless at hanggang sa susunod natin uling mga videos. So turuan ko naman kayo paano mag-date sa mga ganito. Kasi mano-mano kung ginagawa yan eh. Okay, sige, bye.